once again to our prayer meeting and uh, we are going to hear a message first before we go to the Lord para ihatag atong mga pagampo I would like you please to uh, prepare your Bible in the book of Matthew this is prayer number 36 prayer number 36 and the title of this message mga kaisunan is what prayer is what prayer is Atong At last kay what prayer is not. Karon, what prayer is? Matthew chapter 6, 5 to 8. Dungano na to? sa pagbasa. Go. And when thou prayest, thou shalt not be as the hypocrites are, for they love to pray standing in the synagogues and in the corners of the street, that they may be seen of men. Verily I say unto you, they have their reward. But thou, when thou prayest, enter into thy closet, and when thou hast shut thy door, pray to thy Father which is in secret, and thy Father which seeth in secret shall reward thee openly. But when ye pray, use not vain repetitions, as the heathen do, for they think that they shall be heard for their much speaking. Be not ye therefore like unto them, for your Father knoweth what things ye have need of before ye ask him. Heavenly Father, thank you, Lord, for this evening. Thank you for giving us uh, the Holy Spirit to help us understand your message. And I pray, Lord, that you will prepare our hearts. And please use me, empower me to preach your word according to your will, and uh, let your power move in in, in our life, O oh Lord. And I pray that you will. Help us understand how important prayer is. sa among kinabuhi, Lord. Salamat kayo nene opportunity for your glory we pray in Jesus' name. Amen. Alright. So the Bible is talking to us, Magakegzona, that there is already prayer being introduced to us before we got saved. And that prayer is to be seen of men. That prayer is not acceptable with the Lord. That prayer is praying a repetition, prayer or repetition, ng mga words. Alright, kay Bawta, kung saan nga klase nga prayer, mga kaigsunan, balik-balik, gawa ka kay, Balik -balik. Na kay bawang, asa pa doon? Amen? Now, ingon sa Bible, mga kaigsunan, if you're going to do that, you are copying what the heathen are doing. So, kinsa man yung mga heathen, they are the unbelieving people. Di hata nagsugod tanan. Alright? Apila na, prayer for the dead. No? Praying with the beads, mga kaigsunan. No? Tuyok-tuyok tuyok-tuyok, nagitawag -tuyok, o rosary, wala na gitudlo sa Bible, gibadlong na sa Bible, mga kaigsunan. Praying in the corner of the street to be seen of men. Ingon ang Bible, do not be like them. Amen? Amen? So, dili ka mausab, dili mapanday ng imong una una if you do not understand what prayer is. So, unsa man prayer di ay, mga igsoon, Number one. Number one. Prayer is talking to God. Amen. Prayer is talking to God. And that is why, ang atong verse diri nag-ingon mga kaigsunan, if you want to talk to the Father, go into the closet and shut the door. Amen? And talk to the Father in secret. So ang door in your heart mga kaigsuhan. God has given you the Holy Spirit already to help us to pray and talk to the Lord in secret. Not to be seen of men. Not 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 using any any uh, sound system to pray for yourself. Kung dili ampo ka nga ang imong amahan, ang imong giistorya And that is why mga in verse number 9 to verse number 10 nagtutudlo ang Bible after this manner therefore pray ye Our Father which art in heaven hallowed be thy name thy kingdom come thy will be done in earth as it is in heaven pasabot this is the instruction Gino do not pray like the heathen do not pray like the unbelievers are praying but pero Bible after this manner ingon ani ang pagampo you're talking to the father Amen? And, and while talking to the Father, we need to give reverence. Dili kay kanabi itong yanuhon na natong istorya ang gino. Gipahibaw ta nga ang pag-ampo, paking istorya sa amahan. Now, how are you going to talk to the Father? Pariyara ba nga naging istorya ta sa ordinary nga tao? Or with respect? So if you agree, if it with respect, mga kaigsunan, what level of respect are we going to give to God when we pray? The highest respect we know. Kung ko nag ampo na mga kaigsunan, ayok pa bother sa mga tao. Kung nag-ekstorya ka sa Gino, ayaw pa hunong kay niring imong cellphone. Kung nag ampo ka sa Gino, ayaw pa hunong kay kanabitong naay lang nawag ni mo. You are talking to the Father. Ihatag tanang reverend. Kana bitaw nakigistorya ka sa taong importante para nimo kung naay mag bother mga igsoon imo mang i-turn down. Cellphone nimo ni tingog di nimo imo imo i-turn down. Kung naay manawag nimo imo ay ay, ay sa kung samo karon kay naa koy kuan importante nga bisita. Kaysa pa may mas importante kaysa igno? Ha? Kinsa pa mas importante pa kaysa amahan? So, mana, if you understand, mga Iksyon, that when you pray, you are talking to the Father. So, kaya ba ang nakausaw niyo mo pag-ampo? Mo nag-ibadlong si Ginawa, ay e, balik balika ka, kaya ang atong amahan dili, bugo. Niyon sa so, mga naging sa si Bible, Pastor, pray without ceasing. Wa man niyo na Ginawa, balik-balik sa samang higayon. Ayaw hunong sa pag-ampo, matag-adlaw, ampo kas Ginoo. But na, dili pareha sa heathen, the way the heathen are praying, repetition ang igong sa Bible. Balik-balik ko ng pulong mga kaisunan sa sama nga higayon. Gibawal na si Ginoo. Klaro kayo ang Bible ng sulti. Amen. So, naging ka samahan mahan, ay balik-balik ka. Kay siya, dili bugo. Anong tao, atong balik-balik og sulti, kaya bisag kapila na niyong mag no? Wala gihapon mo, di gihapon mo musanong. nung. Ang oh, kapila na mga membro, ayaw lagi magpaltag simba. O, sa may mga membro sa mga kasimbahanan. Ha? Ah? Di ba mo kaya gihapon? Ghosting gihapon? Di kita, di tagalahan, injanon mga kaigsunan, pero injan kitang dagko. Di Di ba? Una ang problema sa mga Kristuanan, we do not know whom we are approaching. So, be uh, be aware tonight that when you pray, you are addressing your prayer to the Heavenly Father. In verse number number 10, basa na kong balik, Thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. So, yung pasabot na na, since you are talking to the Father, do not insist what you want. Do not insist what you like. But insist what God wanted you to do. Insist to know the will of God. Let your will be done. Unya usa man sa will sa Ginoo ay kabalaka ana imong want. Kay usa na sa will si Gino, ay, ka Kay, sa si Ginoo that if your life will please the Lord. Kada bang ka ba nag nag delight imong life sa si Ginoo, he will also give you the desires of your heart. So ay kabalaka ana imong desire. Dili ka pagsigyo pangayo si Ginoo ana kay desire na Lord mo akong desire. So you know how God will provide your desire. Delight thyself also in the Lord. Mo na ayo pugsa Ginoo to change his mind. Ayo pugsa Ginoo man kay Jonan, you are talking to the Father. He knows everything. Give your full trust to the Father. Siya ang angay sa liga na to, mga igsoon. So what prayer is? Prayer is talking to God. So put your full trust to God, mga igsoon. Number two, prayer is our confidence. Prayer is our confidence. In Matthew chapter 6, 11 and 12, Luke 14 and 15, this is our confidence, mga And In verse number 11, the Bible says, Give us this day our daily bread. Asa man ka nagyampungan sa imong need? Is it to God? Or to people? To your ability? To your job? To your business? Asa man ta nagsalig sa atong panginabuhi? Asa man ta nagsalig sa atong kinabuhi mismo? Asa man isalig ang atong daily bread? ba? Diba? So prayer gives us Confidence that our need will be met by God, and all these things shall be added unto you. The Bible says. Nagapuno sa Matthew chapter six. sa Bible sa prayer diha nimo mapangayo sa your confidence that your need will be met. In verse number twelve, and forgive us our debts as we forgive our debtors. It is so hard to live in this world, mga and with enemies. Are you listening? It is difficult to live in one house with enemy. With an enemy. So forgiveness, Ikson, is very needful sa atong kasing-kasing. Kay mauna ang makapawa sa atong peace sa atong kinabuhi. Mo nga, usa mga kaigsunan nga makahatang na itong anang dapita kay pirting lisura ipasaylo. Then you can pray it is your confidence mga Kingsona that you can ask help from God how to forgive. So how to forgive? Instruction there is a verse number 12. Forgive us our debts as we forgive our debtors. Pangutana. What ka pa sa Eloa sa Ginoo? Wala ba ka experience sa forgiveness sa Ginoo? Then we can know how to we we should know how to forgive others also. So, ang sa importante nga mo ta sa uban, mga igsoon. In verse number 14, the Bible says, For if we forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. But if you, uh, if ye forgive not men their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses. O kita, mga believers ta, di man ta maluwas kung ata pasailu, ah? Now, if you claim tonight that you are saved, that when you die, your soul will go to heaven, it means you are forgiven. Amen. And why can't you forgive? Sulahin so, ang rule karon. If you cannot forgive your brother, neither your father in heaven will forgive you. So, sa may may tabo na, o sa si, na sa itong kinabuhi. Unanswered prayer. Heavy life. Bugat kayo nga kinabuhi, mga kaigsunan. Unya niya, murag watay, kumpiyansa kay ngano, puro ang naasa ang, itong kasing-kasing, ah, kakapoy, kahadlok, duda. Walay peace. If you don't know how to forgive, nga man, hasta ka, di ka pasayloon. sa So, pasabot na na, may pinunatang mamatay, dili lagi. kay ang kalawasan, eternal. Once you are saved because God forgave your trespasses and then God saved you, the Lord Jesus Christ saved you and He entered into your heart, into your life, mga yon. it means that you are saved. Anytime you die, you will go to heaven. But this is different story. Kaya luwas na ka, unya di ka kamao mo pa sa Luwas na good ka, ganun di ba ka ka mo pa sa So, kung, kung dili ka kamao mo pa sa ilo, your confidence wala diha. Ampo mga kaigsonan gisugdan diri o in this manner you ask God's help how to forgive. Because if you don't know how to forgive, neither your Father in heaven will forgive you. What a heavy life. Amen. Pirti atas kinabuhi. 1 John chapter 3, 20 to 24. 1 John chapter 3, 20 to 24. For if our heart condemns us, God is greater than our heart and knoweth all things. Sometimes you cannot forgive because your heart tells you not to. sana nga pag-condemn sa imong heart nimo mga igsoon. Amen. Mayon mga kasing, kasing, ah sakit kayo, di ko mo pasaylo. Sakit kayo. Ang imong kasing, -kasing nagcontrol nimo. When your heart is the one controlling your life, your heart want to condemn you. Pero kung abot na mga mga igsoonan, hinumdumi, we have this confidence that when we talk to the lord maga he will hear us in verse number 21 the bible says beloved if our heart condemn us not then have we confidence toward god na and what whatsoever we ask we receive of him because we keep his commandments and do those things that are pleasing in his sight and one of that is to forgive your brothers pleasing in the sight of God. Bunga sa pasaylo, o niya, di ka maobo pasaylo. Questionable nga kinabuhi. Now, dagang pa mga butang, mga ison, nga makapahimaya sa gino. Unsa man mana, iyang gihimong usa ka word, keeping His commandments. Okay, baon natag, tag, mga mando sa gino. Kung wa gimando, ay buhata. Para di ka maabiho. Para di ka manaydab. Are you listening? So kung iimanduan ka, keep it. Do it for his glory and honor. No? Bona in verse number uh, 20 22, saysano ko balik, whatsoever we ask, we receive of him because we keep his commandments and do those things that are pleasing in his sight. O oh, kung hindi ka mo keep sa commandments, you, know, you will never know what to do that can please the Lord. And this is the commandment that we we that that we should believe on the name of His Son Jesus Christ and love one another as He gave us commandment. Balik balik yun na. Ang paghigugma sa matag usa, ang pagbelieve sa ngalan ni Kristo. Mo nekuwang sa mga Christians. And the reason why we cannot forgive because we do not believe on the name of the Lord Jesus Christ. Now, in Jesus' name, forgive. Amen. Sakit lagi to Pastor. In Jesus' name, gani? ka anangana mga That in Jesus' name also you were forgiven, and that's why you are saved tonight. Amen. So believe in the name of the Lord Jesus Christ and love one another as He gave us commandment. 24. And he that keepeth His commandment, listen, listen, dwelleth in Him. How can you say that you keep the commandment of God? Pero ghosting ka me sa church. You should dwell. Yan, promise yung promise sa ginoo mga kaigsunan that I will not leave you nor forsake you. Niyo sa Bible ni ako masawag balik, and he that keepeth his commandment dwelleth in him, and he in him. So ni Sipiat ba ang ginoo, ngawa siya ni dwell sa imu ha? No, he is dwelling in your life. Not siya sa imu kasing-kasing. The problem is, we disregarded that. Because we do not dwell with the Lord. What ta? Di ta hinimba mga ison And hereby we know that He abided in us by the Spirit which He had given us. Amen. Di kita ka pangulipas, ani? Kay gitagaan naman tas balang Espiritu. Unya, by what reason, mga Ikson, that you cannot come to church? Ala, i-historyan e as gino. Lord, mo ni rason, nga nandig o kasimba ni mo. Unya, paminawasad ang imong giingon. Kung balid ba ba na? Pero ang mga Kristiyano, bisag nakahibaw na nga dili valid. Di man mo simba. Mo na nga way kumpiyansa ang mga Kristuhanon kung ingon ana imong kinabuhi. Mo na sa imong kinabuhi, puros ka fear, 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 fear because when there is no confidence, there is fear. Are you listening? But when there is confidence, na abang fear? Na abang fear? when there is confidence. Walay fear. Kay confident man ka. You know, mukuyo ka, oh, confident kay ko. safe ta. Ang oh, mga bata, mga bata, muhila kung wag ginikanan, kay wawa ilang confidence. Bisa kung sa kanindot ng sakyanan, basta wa ang ginikanan, muhila ka mga bata, ngayon naman, kay ilang confidence, to as a parents, wala, sa gisakyan nila, Bisa pa nagkumbitay ng bata, basta na ayang papa, na ayang mama, nagkumbitay kabayo, mga Ikson, ari ko diri. Nga naman, my confidence is with my parents. Now, if your confidence is in God, bisag unsa pa'y sitwasyon sa kinabuhi, mga kaigsunan, ka you will stay with God. Amen. Ano, Mag-wonder ko, mga Ikson, e ano mga kristuhanon, pugsunon, mga kaigsimba. Ka Nga ilang rason, kaya nagkumbitay ka ano, e ka sila karon, mo na nagkumbitay ka kaya waka diha sa imo confidence Amen. Amen so, prayer is our confidence mga igsoon Ato uh, ta 1 John chapter 5:14 Usay king us Bible And this is the confidence that we have in him that if we ask anything according to his will he heareth us Confidence nga nganong panahon sa panginahanglan, nganong di maninoon tamo, dangup nga sa ginoon sa pag palayan nato ang ginoon nga. Ang ginoon may kamao mutubag sa ato mga panginahanglan. Uh, kuwang because you did not believe in the name of the Son of God. Wakan ito. Oh, nandika ka keep sa commandment. Now, if you believe in the name of the Son of God, nago na sa prayer appeal, in Jesus' name. Amen? In Jesus' name. And I believe in that name. That name is my life. It is my power. It is my confidence. Without the Lord Jesus Christ, I'm afraid. Pag sa mga Kristuhanan, kung ikunan that without the Lord Jesus Christ, you are fearful. But with the Lord Jesus Christ, you are, you are brave. You are fearless. Muna importante kay kay ka sa gimando as you commanded us. Yung know, ano, ito makamutsuk-suk, anak, mga mo, makamandu, hindi ha? Muna nga, muna, mahadlok ko na mga kristuan Mahadlok mga lagad. Mahadlok mo, mo tabang. Mahadlok, sa tanang mga gisugo sa kino, mahadlok. Mahadlok mo ulit sa tides, kaya basing masiruhan di ba? Pero kanang mga bayrono nato sa gawas mahadlok ta di ka ba kay basig ipapriso ta. Asa man ka mas nahadlok? Tapat mas kadlukan na ito ang ginoo. Kaya ang ginoo, mo pildi anang ato mga kaaway sa gawas mga igsoon. Naray katuloy. Prayer is when we win our battle against the devil. Every day is a battle, mga kaigsunan. And every day, Christians are defeated. You know why? Because you, are, you want to win your battle in front of the devil. You want to win your battle by your own strength. Kita na bisog, paking, paking, karing, paking batok sa ato ang problema, mga igsoon. Diha sa pag nato, madaog ang atong pakigubat sa yawa. Na ayon lang pangitaan Ay. ng dagway si awa. Kay basi gigatubang nimo sa amin makikita ka. Amen. O nalang maglagot ka latan awa sa amin makikita ka si awa. Naa sa mga igsoon. Mo na pag, pag pag paminaw nimo ayen mura kong yawaan na da ampo. Ampo. Because in prayer you are going to win the battle against the devil. In Matthew 6, Baliktas Matthew 6:13, 13, mga ikso, in God's Bible, And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. Oh! Hindi ka mo dalop niya pagampo. Di atake na kasiyawa. O niya, ikaw may kusuke mo tumbag sa yawa. Ano pamilya? Nayawaan di ha? tubaga kay nayawaan man ha? Pero mo? O nayawaan ang bana? nga ang asawa kay tubagon man niya, di nayawaan po siya. So, sa inetabo nila, pirting batiyas kinabuhi. Nag-away na. Unya puros na driven by pride. Mo na problema diha? Mo na kaning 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 kinabuhi ato mga kaigsoonan. Bantayan gyud nato nga ang yawa mo atake nimo using your pride. Once the pride increase and the other person also will use his pride mga kaigsoon magpinsing na gadbuk. Why mo pa ubos? Kung why mo pa paubos, wag yun, guba tanan. Why ka daugan kung why magpaubos? Kung niya kalimot ha, o sa buhaton sa yawa, prituhon ra ka sa imog kogalingong mantika. He will destroy you and your family's life. Okay, ukayon mo, mga kaisunan. Amen? Kay kaning, kaning yawa, mo gamit ni siya aning F. He will fry you with your pride. Di ba? I-fry ka, anak niya. Prituhon ka sa imong kagaling mantika. Kanang imong pride, mantikaon kayo na. Tulong ka F, gamiton sa yawa, mga kaigsunan. And that is fame, female, and fortune. Gigamit na sa yawa kang Kristo. Maunay kanunay gamiton sa yawa sa mga Kristohanon. And if Satan will will try to fry you with pride. Kay kanin tulo, pride man ang imo kapildihan. Fame, di ba pride? Female, di ba pride? Diba. Kay indi manguyab ka, kayo. Hapit na lang tanan ang kuno nimo para sugton. Ihatag na kuno mo tanan, saba diha. Nya, ang mga mga babay pun magpailad man. Na, tinood ka? Ulagi, love good tika kayo good. Tanan ipramis. Pero pag kami niyo na, sana niya. <laughs> Sige, ko kita kalisod kayo. <laughs> na prito naman, hapdos kay kinabuhi. Female, Manggawas ang garbo, mga kaigsunan. Manggawas ang mga, uh, mga but-buton ng mga pulong. Para lang yun, mailan ang babay. Pride. Oh, what about fortune? Ha? Huh? Finances. Kung tao nagkagkwarta, bugiro. Ang pride mo, maoy gi, gicultivate sa yawa sa kinabuhi sa mga Kristuanon. And when that pride is cultivated by the devil, that will be your defeat. Amen? So instead nga, ifray ka sa yawa, mga kaigsunan. Increase your faith in God. Pray. Yeah. Kaysa pag-ampo, mga kaigsunan, dili pride ang imong gamit. When you pray, ang imong gigamit is faith. Faith. Without faith it is impossible to please God. Ngano man, God's power will not move without faith. And God's power will only move when you pray. And that is why when you pray, you are winning against the devil. Pray. Ako sa diha ba, ayon ka sa mong asawa, kay imong asawa kay baon kayo. Amen. Niluhod ka, nagampo ka. Kasi masawa di mo padayon og Amen? Amen. Kay mo nang i-apply tong hug. Pastor, ako nang i-apply ang hug. Iyadyo ko iwakli, Pastor. Iyadyo ko duklon, Pastor. Iyadyo ko itukmon, Pastor. Di ka hug, Pastor. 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 Lohon. Kay nayawaan na na. Nayawaan na. At kaniyawa din na ni pag Are you listening? So win the battle by kneeling down before God and increase your faith. You pray. Okey, saya masuk bawah dia. Orang kampung mana? nak. Kena mendo dari Malaysia. Pesan ada bagi bagi kampung bagi lom. Besar <laughs> bagi kampung nak kisah historia lah zaman. Oh, nak peminau pesan nak sawah pun. Ya, nak kisah historia lah zaman bagi lom tak kai. <laughs> Maka daog tao'y kung ato tadagas gino'o. Hinong dumi ha, ang kaaway na to, dili atong kauban. Ang atong kaaway, ang yawa, permi. Atong kaaway, dili ang mga tao, mga ison, mga maldito. Kung dili atong kaaway, ang yawa nga nagmanipula anang mga maldito. But we can win our enemy when we begin to trust in the Lord Jesus Christ and His power, mga kaisonan. Ah, tanawa ang bersikulo, guwapuha anong mga ha, mga ikson? Na? Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom and the power and the glory forever. Walay hunong dapat ato pagtuod We can always win our battle when we pray. In James chapter 1, as I close mga kaigsunan, James chapter 1. Nagkatunta? In James chapter 1, 12 to 16. In Bible, it on. Blessed is the man that endureth temptation. For when he is tried, he shall receive the crown of life which the Lord hath promised to them that love him. So, kadako, nga mawagtang nimo, you will lose a crown kung imong tubagon ang yawa. You will lose a crown kung mo give in kase yawa kay na kapoy na kwanang yawa magsig hilabot, mukuyog na lang ko. Waka kay endure! But the Bible says, you are blessed if you can endure temptation. Wa ka nagpada sa ulhog, sa yawa, kabahin sa pagkasikat, fame. Sa female, wa ka nagpada. Sa fortune, wa ka nagpada. So, ang naitubo, agoy, daog sa temptation. You will have a crown of life. Daga pa temptation, mga egson. Unya, why lain na tumong ang temptation, ha? Para lang katon ka sa tiilan sa Dios para lang katod ka sa serbisyo diha sa Ginoo usa ra di malangkat ang temptation kaluwasan pasalamat na lang kita nga ang kaluwasan di gina'n niya matangtang di man niya tintalo nang iya dili tintalo nang iya si yawa kay ang maninintal ang yawa man di man ang Ginoo verse 13 let no man say when he is tempted i am tempted of god For God cannot be tempted With evil, neither tempted he any man. Dili ang ang Ginoo mo nakaingon nga natintal ka. Kun dili ikay nakaingon kay nagpalayo ka sa Ginoo, siya gud dili ma tempted God. So kun nagkuyog mo sa sa Ginoo, ang yawa dili katintal tintal nimo. Pero ang problema kay wa makani kuyog sa Ginoo, mo na natintal ka. Amen. Mo na natintal ka Fourteen. For every man is tempted when he is drawn away of his own lust and enticed. Tanawa, na Matintal ba ka kung kuyog ni mo ang Ginoo? Ha? Matintal ba ka kung kung di ka magpalayo sa Ginoo? Kano sa maka na tempted when you are drawn away in your own lust. Kalo kayo ang Bible. 15. Then When the last or when last hath conceived, it bring it forth sin. And sin, when it is finished, bring it forth death. That is destruction. Muna mga Kristohanon, natintal sa yawa, mga kaigsunan, guba ang kinabuhi. Muna ang tambag, mga kaigsunan, sa verse 16, paminawag yun eh, Do not err, my beloved brethren. Ayaw kasipyat in town sa imong kinabuhi. Ayaw pailad sa yawa. Ayaw palingla sa iya pamaagi nga way, kaayuhan para sa imong kinabuhi. Win that battle against the devil in prayer. Mo importante kay pagampo, kamo mga ghosting, pamina mo. naot pa nang tan-aw mo karon ha. Ikaduhan na ni ako gibuhat kamo mga ghosting pag-ampo mo oy para makasimba mo. Amen. Amen. Mino man sa midri pastor, nagampo mo siguro mo. Maminaw gani review mag magkaon-kaon man ka. Di man ka maminaw tarong, dapat ay ka uban notebook, ballpen kay mag take note ka. Amen. Di kay imo murag music ang preaching ba. No mag review mo tarong yung review oy. Di kay mo ora music. Di ka kasabot yun. Na, lingkuri na. Ang bangko. Lingkuri. <laughs> Lingkod sa bangko, paminaw. Ayaw patintal. Do not err. Ayaw kasi sa kinabuhi. Na ay guidance. ingon na ginoo Keep the commandment. Sure ka diha. Believe in the name of the Son of God. Sure ka diha. And when the devil will entice you pray. When your wife yell against you, pray. When your husband moy nag-yell sa balay, ikaw wife ay tubag pray. Simple, no? Kundi madaghag ba, pray. Pray. Sulbat ang problema mga magayon. So what prayer is? What prayer is? prayer is talking to god prayer is talking to god number two prayer is our confidence prayer is our confidence and number three prayer is where we win our battle against the devil so if prayer is your confidence because you know that you're talking to God. Haps, sai kang no. Unia kay, once nga makitan sa yawa, mga kingsunan nga ayay, kanisya closeness as gino. Iko may target niya. So he will war against you. Good news. This is our confidence that when we pray, we can win. Amo na ampo. Bikkev yung, yawak andyo Imo pang gi-announce nga nayawaan ka. Wa dei ka ni ampo di ay. Amen. Ampo ayo papildi. Kay klarong daog mga kaisunan kung mo ampok ka. O ya kung mo ampok ka gi ka, ka, ayo ayo gamitan baba di mo? Kay basig ato ka motubag ba pinagis pagampo. <laughs> Lord, ang akong asawa, Lord, na Lord. <laughs> Rebuke the devil! <laughs> Bunala ni Noga. <laughs> dibil na yan. Ikaw may nakasama. Muna na yawayawan ka, dibil na <laughs> yan. Muna. Muna, inigampo ni mo. Ayaw, isulti. Silent lang ba? Kay, talk, talk to the Lord in secret man, Ingos Bible. Di ba, secret ang Ingos Bible? Okay. Go into your closet, shut the door, and talk to the Father in secret. That is instruction. Mga okay? Magamputa. Oh, gracious Heavenly Father, tonight we thank you, Lord. We praise you for the instruction that you have given to us. Thank you so much, O Lord, for giving us this confidence that we have you in our life, that we could talk to you anytime, especially when the devil will attack us, O Lord, through temptation. Thank you, Lord, for the. For the uh, word that you have uttered to us tonight, and thank you for the Holy Spirit helping us to understand it. Thank you, Lord, for your people listening to this message. Please bless them, O God, that we may believe in the name of your Son, the Lord Jesus Christ, and help us that we are not going to neglect the commandments, but to keep it and uh, to learn every command, Lord. That we may do it according to your will. And we may please you in our life. Thank you, Lord, for this time that we could pray together. Some prayer requests. Pray that you bless your people, dear God, with faith in their heart. And uh, believing that you are listening to us. That you're going to listen to us tonight. Thank you, Lord.